What's up mga bros? So, papakita ko mga ibon ko ngayon. Nandito na tayo sa... Wait, teka. Bago natin pakita yung ibon ko, pakita ko muna mga manok ng tito ko. So, ito sila. Oh, pasok pa tayo. Pwede naman, oh. Nandito pa yung gate. Ito lang yung gate namin. Gagawin pa namin tong gate na to. So, itong hen na to, nagbo-broody. Umuupo sa mga itlog. Oh, yung itlog mo. Puhin mo na. Nagbo-broody to. So, ito. Decaled brown. Rooster na decaled brown, no? Ito, Rhode Island Red. Tapos, yung hen na yun. Oh, ito yung mga roosters. Ito, di ko alam ano nangyari dito. May sa mata. Ito, ang linis-linis. Paborito. Ngayon, ito yung mga manok niya. Ni tito ko. So, ngayon, papakita ko yung matapang na manok. Yung laging nag-aaway sa akin. Tabi ka muna. Tabi. Wait lang. Yung manok na tatabi ko lang to. So, ito yung matapang na manok. So, ito siya, oh. Matapang to. Oh, na agad, oh. Oo, kita nyo ang tapang. Oh, kita nyo ang tapang. Ito, female to dati. Di namin alam ng tito ko kung nagiging ng siyang male. Di na to nag-iitlog eh. Ito yung matapang. Ito pa. Anong tawag dito ulit? Black Australorp. Oh, rooster pa. Nandito muna sila. Mga ibang rooster dito, sila muna magme-mate sa mga female na to. Ito pa, Rhode Island Red. Dati bata-bata to. Ngayon to, lumaki na agad. Dito pa, oh. Meron pang Australorp na black. Decaled white. Rooster. Ayun po, nasa loob mga decaled white. Tapos yung manok na sa taas na yon, di naman yan sa amin. Iitlog niyan sa sabong ng mga bata. Pag lumaki yung bata, gaganyan sila. Sinasabong mga yan eh. Nilalagay lang dyan. Pag tumanda na, papamate niya dyan. O, yun o. Yung female na yun, dati nilalagay dito. Pero, lahat ng mga roosters, binubuli. I mean, laging minimate pala. Ito po, mas maganda to. Paborito ko ito. Ano siya, black out. I am Semani. Ay, nakatakas pa sila. Ay, pasok. Pasok yung manok. Ito na yung nagbo-broody. Sana ipis ang mga itlog na. Oh, pakita natin na mga mas matandang manok natin. So, ito sinasabong mga yan. Rooster mga yan. Ito, Rhode Island Red. Bata pa lang. Ito, black and white. Yung female na yun, papamate yun. Tapos yun, di namin alam ang rooster yun. Tingnan nyo to. Sinasasabungan yan eh. O ito, red na manok. Ito pa, orange. Ito mga Rhode Island Red. Ayan yung rooster. Pakita ko na mga ibon ko, mga bros. So, pakita ko na. So, dito yung mga badges ko. Tapos dito yung mga African lovebirds ko. Yung badges ko,
Hindi ko napansin. Meron na palang dalawang napisa. Tignan niyo pa. Yung nanay tsaka tatay nasa nest box eh. Wait lang. Buksan ko. O, yan yung mga pamilya. O, labas. Labas. Ito yung nanay tsaka tatay. Yung nanay pangalan niya Nibbler. Yung tatay Snowflake. Ito yung dalawang napisa. Ito. Meron pang dalawa. Tatlong na lang na yung natira. Fertile sila. O, sa mga African lovebirds ko. So, naglagay yung dalawang nest box. Tapos, yung bahay, yung doon sila matutulog dito. Diyan sila nag-iitlog. O, ito yung itlog nila.